Let us now pray the oratio imperata for protection against COVID 19. Please all kneel. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID 19 that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O Glorious and Blessed Virgin. Amen. Amen. Our Lady, Health of the Sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Simulan po natin ang pagdiriwang sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Isokristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo na way sumayin yung lahat. At sumayin rin. Mga minamahal na kapatid, tayo ngayon ay natitipon bilang isang sambayanang na nagpupuri at nagpapasalamat sa Diyos. Sa huling linggo ng ating paghahanda para sa kapaskuhan, Pagninilayan natin ang pagdadalan tao ng bereng Maria sa ating Panginoon. Dahil sa kanyang pagiging bukas sa mga pangako ng Diyos at matatag na pananampalataya, naging perpektong halimbawa si Maria sa paghahanda sa pagtanggap sa manunubos. Sa pagpapatuloy ng ating pagdiriwang, hilingin natin na maitulad natin ang ating mga kalooban ayon sa kalooban ng Diyos kasama ni Maria na ating ina. Mga kapatid, aminin po natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya ay sinasama ko sa mahal na Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kasihan mo kami ng iyong pagmamahal upang kami nakabatid sa pagbabalita ng anghel tungkol sa pagkakatawang tao ng anak mo ay makapakinabang sa kanyang pagpapakasakit at pagkamatay sa krus sa pagsapit namin sa pagkabuhay niya sa langit sa pamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Magsiupo ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Mikas. Ito ang sinasabi ng Panginoon. Bethlehem Ephrata, bagamat pinakamaliit ka sa mga angkan ni Huda, ay sa iyo magmumula ang isang magahari sa Israel. Ang pinagmulay buhat pa ng una, mula pa noong unang panahon. Kaya nga ang bayan ng Panginoon ay ibibigay niya sa kamay ng mga kaaway, hanggang sa isilang ng babae ang sanggol na maghahari. Pagkatapos, babalik sa Israel ang nalabi sa bansang ito. Pagdating ng Haring Yaon, pamamahalaan niya ang Israel sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Panginoon. Taglay niya ang kadakilaan ng pangalan ng Panginoon na kanyang Diyos. At ang Israel ay mamumuhay ng ligtas. Sapagkat ang Haring Yaon ay kikilalanin ng buong sanlibutan. Sa Kanya magmumula ang kapayapaan natin. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Akitin mo poong mahal, iligtas kami tanglawan. Akitin mo poong mahal, iligtas kami tanglawan. Pastol ng Israel, kami ay pakinggan. Mula sa trono mong may mga kerubin, kami ay tulungan. Sa taglay mong lakas, kami ay iligtas at tutubusin sa hirap. Akitin mo, puong mahal, iligtas kami tanglawan. Ika'y manong balik o Diyos na dakila, pagmasdan mo kami mula sa itaas, at ang punong ito'y muling pagyamanin at iyong iligtas. Lumapit ka sana ang puno ng ubas na itinanim mo ay iyong iligtas. Iaong punong iyon na pinalagumot iyong pinalakas. Akitin mo puong mahal, iligtas kami tanglawan. Ang lingkod mong mahal ay iyong ingatan. Yamang hinirang mo ay iyong ipagsanggalang. Iyong palakasin bilang isang bansang makapangyarihan. At kung magkagayon, magbabalik kami di na magtataksil sa iyo kailanman. Kami pasiglahit aming pupurihin ang iyong pangalan. Akitin mo poong mahal, iligtas kami tanglawan. Pagbasa mula sa sulat ng mga Hebreo. Noong si Kristo'y manaog sa San Libutan, sinabi niya sa Diyos, Ang mga hain at handog na mga hayop ay hindi mo ibig, kaya't inihanda mo ang aking katawan upang maging hain. Hindi mo kinalugdan ang mga handog na susunugin at ang mga handog dahil sa kasalanan. Kaya't aking sinabi, narito ako, O Diyos, upang tupdin ang iyong kalooban. Ayon sa nasusulat sa kasulatan tungkol sa akin. Sinabi muna niya, hindi mo inibig o kinalugdan ang mga hain at handog na mga hayop, mga handog na susunugin at mga handog dahil sa kasalanan. Bagamat ito'y inihahandog, ayon sa kautusan. Sa kanya sinabi, Narito ako upang tupdin ang iyong kalooban. Inalis ng Diyos ang unang handog at pinalitan ng handog ni Kristo. At dahil sa kanyang pagsunod sa kalooban ng Diyos, nilinis di tayo ni Heso Kristo sa ating mga kasalanan sa pamamagitan ng minsang paghahandog ng kanyang sarili at ito'y sapat na. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo, magsitayo po ang lahat. ito ang lingkod ng Diyos, maganap nawa ng lubos ang salita mong kaloob. niyo ang Panginoon at sumaiyo ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Hindi nagtagal at si Maria ay nagmamadaling pumunta sa isang bayan sa kaburulan ng Huda. Pagdating sa bahay ni Zacarias, binati niya si Elizabeth. Nang marinig ni Elizabeth ang bati ni Maria, nagagalaw ang sanggol sa kanyang tiyan, napuspos ng Espiritu Santo sa si Elizabeth, at buong galak na sinabi, Pinagpala ka sa mga babae, at pinagpala rin ang dinadala mo sa iyong sinapupunan. Sino ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon? Sapagkat pagkarinig ko ng iyong bati, ay nagagalaw sa tuwa, ang sanggol sa aking tiyan. Mapalad ka sapagkat nanali kang matutupad ang ipinasabi sa iyo ng Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo ang lahat. Magandang gabi po sa inyong lahat. Tayo po ngayon ay nasa ikalimang araw na po ng ating pagsisimbang gabi. Pwede ko po ba malaman kung sino po sa inyo ang nakakalimang araw na ng pagdalo ng misa ng simbang gabi? Meron po ba? Madami po. Pakipalakpakan po ninyo ang inyong sarili. Ano po? Ngunit, naitanong nyo na rin po ba sa inyong sarili kung bakit ho kayo dumadalo ng simbang gabi. Minsan po doon sa aking parokya, may isang kabataan po akong tinanong. At ang tanong ko sa kanya, kukumpletuhin mo ba ang simbang gabi? Ang sagot ng kabataan na ito sa akin, sabi niya, Opo, Father. At tatanong ko sa kanya, Bakit? Anong dahilan? Ang sagot niya sa akin, Kasi Father, kapag nakompleto mo daw ang simbang gabi, matutupad ang wish mo. Nung tinanong ko siya, ano ba ang wish mo? Sabi niya, gusto ko pong magkajowa, Father. Pero ano ho ba ang pinakadahilan kung bakit tayo dumadalo ng siyam na araw o siyam na madaling araw o siyam na gabi sa pagdalo ng misa? Mga kapatid, ang pinakadahilan ay upang ihanda natin ng ating sarili. Ihanda ang ating puso sa pagdating ng Panginoon. At sa pagdating ng Panginoon, nawa hindi lamang siya dumating sa ating buhay, kundi sa darating na kapaskuhan, nawa ang pagdating ng Mesiyas, ay sumaating buhay. sumasa ating mga puso. Mga kapatid, sa ating unang pagbasa para sa araw na ito, napakinggan po natin ang propesiya ni Propeta Mikas. At ano po yung propesiyang ipinagkaloob ni Propeta Mikas? Na darating ang isang manunubos sa isang simpleng bayan sa bayan ng Bethlehem, Ephrata. At kung babalikan po natin ang kwento na ito, mapapansin po natin ito ho yung mga pagkakataon na ang mga tao noon ay nakakaranas ng kadiliman sa buhay. Ito ho yung mga pagkakataon na yung mga tao noon ay nakakaranas ng pagsubok. Ngunit ano ang pangako ng Diyos? Na darating ang isang manunubos para ang kadiliman ay pawiin, para ang kamatayan ay alisin. At sino po itong manunubos na tinutukoy? Walang iba kundi si Jesus. At dahil dito, alam ni Jesus, yung kanyang misyon sa buhay. Alam ni Jesus na siya ay pinadala ng kanyang ama upang pawiin at magbigay ng pag-asa sa sanlibutan. Alam ni Jesus ang kanyang pangunahing misyon. Ang misyon na ipinagkaloob sa kanya ng ama na magbigay pag-asa. Kaya nga ho, kung titingnan po natin sa ating ikalawang pagbasa, sa sulat sa mga Hebreo, sabi ho sa komentaryo patungkol dito, it is as if Jesus is having a conversation with God the Father. At ano ang sabi dito sa ating ikalawang pagbasa? Ang mga hain at handog na mga hayop ay hindi mo ibig kaya't inihanda mo ang aking katawan upang maging hain. Tinanggap ni Jesus ang kanyang misyon. At sa pagtanggap niya ng kanyang misyon, alam niya ang dapat niyang gawin. Mga kapatid, sana po kapag nakompleto natin ang sam na araw na ito, mapagtanto din po natin ang ating misyon sa buhay. Ano po ba ang misyon ng Diyos sa aking buhay? Ano po ba ang dapat gampanin at tungkulin ko sa aking buhay? E baka ho, siyam na araw nga ho tayong magsisimbang gabi, pero pagkatapos naman ng Pasko o pagkatapos ng simbang gabi, balik din naman tayo sa pangkaraniwang buhay. Parang hindi natin napagtanto kung ano nga ba talaga ang kadahilanan ng pagdalo natin ng misa upang tayong lahat ay makiisa sa misyon ng Diyos. At yan po yung pinatutungkulan ng ating ibanghelyo para sa araw na ito. Kung ang Diyos nagpakaloob o nagkaloob ng misyon kay Jesus. Sa pamagitan nito, si Maria na ina ng Diyos, ina ni Jesus, ay nakiisa sa misyon na ipinagkaloob sa Kanya ng Diyos. Kaya po, mga kapatid, ito po ang ating pagkatad ng daan. Pinapaalala sa atin sa araw na ito sa ikalimang araw ng ating pagsisimbang gabi. Alamin pagnilayan pagdasalan yung ating misyon na ipinagkaloob ng Diyos. Baka marahil sabihin ng ilan sa atin, Father, simpleng tao lang ako. Father, wala naman akong sinabi sa mundo. Pero kung titingnan natin si Maria. Simpleng babae, napakabata, pero binuksan ng sarili para tupdin ang kanyang misyon na ipinagkaloob ng Diyos. My dear brothers and sisters, we have to know our mission. And when we know our mission in life, We must participate in the mission of God entrusted to us. And what is that mission? At ano po yung mission na ito? Ano po ba ang ginawa ni Maria? Sa ating ibanghelyo, napakinggan natin na si Maria ipinagkaloob si Jesus. Pinitbit si Jesus. At ito marahil ang pinakamagandang hamon sa atin para isa katuparan ng Diyos. Ipagkaloob si Jesus. Ibigay si Jesus. Mga kapatid, alam ko po, kapag palapit ng palapit ang Pasko, palapit, parami din ng parami ang ating mga ginagawa. Parami ng parami ang mga Christmas parties, family reunions. At magandang tingnan, kapag tayo po ba ay dumadalo sa mga ganitong pagtitipon, ano po ba ang dala natin? Madalas ang dala natin regalo. Madalas ang dala natin pagkain. Madalas ang dala natin minsan pa nga chismis. Di ba po? Pero siguro sa panahon ngayon, kung tayo ay nakikiisa sa misyon ng Diyos, ano po ang dapat nating dalin? Si Jesus. At kapag si Jesus ang ating dadalin, ano po ang idudulot nito sa iba? Kagaya ni Maria, nabitbit si Jesus sa kanyang sinapupunan. Ano ang dinulot nito sa kanyang pinsan na si Elizabeth? ligaya, joy. At ito po ang diwa ng Pasko. Ang diwa ng Pasko ay hindi lamang pagtitipon. Ang diwa ng Pasko ay hindi lamang puro party. Ang diwa ng Pasko ay ipagkaloob si Kristo dahil si Kristo ang magbibigay ng tunay na Mga kapatid, marami ng kalungkutan sa mundo. Marami ng pangit na nangyayari sa mundo. Sana po ngayong Pasko, bigyan natin ng ligaya ang mundo sa paumagitan ng pagdadala kay Jesus. Sa paumagitan ng pakikiisa sa misyon ng Diyos. Alam niyo po mga kapatid, ako po ay naka-assign dito po sa Ermita Church, sa Ermita Shrine. At naalala ko po nung unang taon ko po dito sa Ermita Shrine, nung pwede pa hong magmano ang mga tao pagkatapos ng misa. Isang araw po ng linggo, meron hong isang babaeng hindi ko alam kung nahihiya po siyang magmano o hindi. Kaya ho, pagkatapos ho, magmano ng mga bata, tinanong ko po siya at ang tanong ko sa kanya, ano pong kailangan ninyo? At ang sagot niya sa akin, Father, pwede ko po ba kayong makausap? At yung babae, itong babae na ito, ang kanyang suot po ay sleeveless at miniskirt. No, mini skirt at sleeveless. At alam po natin na kapag sa simbahan yan, pag-uusapan yung pari. Kaya sabi sa akin ng babae, Father, dun po tayo. No? At dinala ko siya sa sacristy. At habang kami ay nasa sacristy, ang sabi pa babae, Father, pwede po ba tayo pumasok sa isang kwarto na tayong dalawa lang? Sabi ko, patay tayo dyan. Pero habang kami ho ay nag-uusap nitong babae na ito, sa ho ay patuloy na lumuluha. At ang sabi niya sa akin, Father, ako po ay bayarang babae. At kanina po, ako po ay nasa labas ng simbahan, sa tapat ng simbahan. At nakita ko po may misa. Kaya pumasok ko ako total wala pa naman ho akong customer. At habang pagpasok ko sa simbahan, narinig ko po kayong nagsisermon. At ipinaramdam niyo ho ang patungkol sa pagmamahal ng Diyos. At kaya ho tunay na ko ang presensya ng Diyos. Kaya Father, sabi niya, sa mula sa araw na ito, sisikapin ko pong magbagong buhay. Sisikapin ko pong kalimutan ang aking buhay makasalanan. Kagabi ho, pinagninilayan ko ho ito. Kasi ho, maraming pagkakataon ko sa buhay ko bilang isang pari. Nagtatanong ho ako, ginagampanan ko pa ba talaga ang misyon ng Diyos? At marahil itong karanasan ko na ito ang nagturo sa akin at nagpaalala sa akin na sa bawat misyon ko bilang isang pari at kapag dinadala ko si Kristo, yung kaligayahan na idinudulot nito sa tao. mga kapatid, yung karanasan ko ay pwede nyo ring maging karanasan. Alamin ang inyong misyon sa buhay. Makiisa sa misyon na ipinagkaloob ng Diyos. At ang misyon na ito ay ibahagi si Kristo. At sa pagbabahagi kay Kristo, nawa ang makatatanggap kay Kristo sa pamagitan natin, ay makatanggap ng tunay na kaligayahan na nagmumula lamang sa Diyos. Know your mission. Participate in the mission of God. Bring Christ. And as you bring Christ, let us bring joy. magsitayo po ang lahat. Sumasampalataya ako sa Diyos Jesus. amang makapangyarihan sa lahat na Naman may gawa ng, ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Yesu Cristo, iisang anak, anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Natin lahat. Nagkatawang tao siya na lang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria Bergen, Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, Pilato ipinako sa krus na matay inilibing, naog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga, mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Idalangin po natin sa Ama na tulad ni Maria, maging bukas at handa ang ating puso at isipan sa nalalapit na pagdating ni Yeso Kristong ating manunubos. Sa bawat panalangin ang ating pong itutugon, Panginoon ng biyaya, dinggin mo kami. Panginoon ng biyaya, dinggin mo kami. Katulad ng Birheng Maria, nawa ang Santo Papa, mga obispo, mga pari at diakono, ay maging bukas sa pagdaloy ng banal na espiritu upang magampanan nila ang kanilang tungkuling na ayon sa kagustuhan ng Diyos. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, Panginoon ng biyaya, dinggin mo kami. Katulad ng Birheng Maria, kilalanin nawa ng mga namumuno sa pamahalaan ang kilos ng banal na espiritu upang magabayan sila sa bawat desisyon nila sa buhay at sa kanilang pagiging tagapaghatid ng katotohanan. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, Panginoon, ng biyaya, Panginoon, ng, biyaya, dinggin mo kami. Para sa mga dukha at nagigipit, mga nag-iisa at napababayaan, maramdaman nawa nila ang pagkalinga ng Panginoon sa tulong ng mga taong nagmamalasakit. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, Panginoon, ng, biyaya, Panginoon ng biyaya, dinggin mo kami. Para sa mga nurse, doktor, at iba pang nangangalaga sa mga may karamdaman, gabayan at patatagin na wasila ng Espiritu sa bawat pagsubok na kanilang kinakaharap. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon ng biyaya, dinggin mo kami. Patuloyin nawa ng Panginoon ang lahat ng mga pumanaw sa kaluwalhatian ng kalangitan. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon ng biyaya, dinggin mo kami. Tahimik nating idalangin ang ating mga sariling kahilingan. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon ng biyaya, dinggin mo kami. Dinggin mo ang aming mga panalangin, O Diyos Ama. Tulad ni Maria, dulutan mo ng galak ang aming mga puso upang matanggap namin ng buong sigla ang inyong dakilang anak. Hinihiling namin ito sa pamagitan ng iyong anak kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Magsiuho po ang lahat. Ang atin pong koleksyon sa misang ito ay ilalaan para sa mga kapatid natin sa Central at Southern Philippines na naapektuhan ng bagyo. Those joining the live streaming of this mass may also send their donations online. Our bank details and QR codes are now being flashed on your screens. This will again be shown at the end of the mass. Salamat po sa inyong kabutihang loob. Magsitayo po ang lahat. Manalangin po kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha ang mga alay naming nakahain sa iyong dambana ay pabanalinawa ng paglukob ng banal na Espiritu na pumuspo sa sinapupuna ng na Birheng Maria upang magdalang tao at magsilang sa iyong anak na siyang namamagitan magpas sa walang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na Siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na Ikaw ay aming pasalamatan sa paumagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon. Ang pagsusugo mo sa Kanya ay pinahayag ng lahat ng mga propeta. Ang pagsilang Niya ay pinananabikan ng mahala berheng Kanyang inang tunay. Sa kapangyarihan ng Espiritu Banal, ang pagdating niya ay inilahad ni San Juan Bautista sa kanyang pagbibinyag. Ngayong pinaghahandaan namin ang maligayang araw ng kanyang pagsilang, kami nananabik at nananalanging lubos na makaharap sa kanyang kadakilaan. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Usana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsilhod ang lahat. Ama naming banal, Ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, ka niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman noong matapos ang hapunan, inawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Aming ipinahahayag na namatay ang iyong anak nabuhay bilang mesiyas at magbabalik sa wakas para mahayag sa lahat ama ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak kaya't inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Santo Papa at ni Jose na aming Ubispo at nang Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng Mahala Birheng Maria na Ina ng Diyos, kaisa ng Kanyang Kabiyak ng Puso si San Jose, kaisa ng mga Apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Lumapit po tayo sa Ama natin sa langit sa panalangin itinuro sa atin ni Jesus. namin kami adiyas sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Sa iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumaiyo Magbigayan po kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod ang lahat. Mga kapatid, narito po si Jesus, ang kordero ng Diyos. Siya ang nag ng mga kasalanan ng sanlibutan mapalad ng mga inaaniyahan sa kaniyang piging panginoon, panginoon hindi ako karapat-dapat dapat na magpatuloy sa iyo ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling, gagaling na ako ang katawan ni kristo amen act of spiritual communion my jesus I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you amen Magsitayo po ang lahat. Manalangin po tayo. Ama naming mapagmahal, amin ang pinagsaluhan ng piging na nagbigay buhay. Habang papalapit ang dakilang kapistahan ng Pasko, lalo nawa kaming makinabang ng may pananabik sa pagiging marapat sa pagdiriwang sa pagsilang ng anak mo na siyang namamagitan magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Magsiyuko kayo habang iginagawad ang pagbabasbas. Ang makapangyarihang Diyos Ama ng bugtong na anak na naparito na noon at hinihintay nating bumalik ngayon ay siya nawang magpabanal sa inyo, pakundangan sa liwanag ng kanyang pagdating, at sa pumuspos sa inyo sa pagpapala, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Patataginawa niya kayo sa pananampalataya, paligayahin sa pag-asa, pakilusin sa pag-ibig na puspos ng sigla, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Kayong nagagalak sa pagdating na nagkatawang taong manunubos, ay puspusin nawa niya ng gantimpalang buhay na di matatapos. Kapag siya'y dumating na may kadakila ang lubos, magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Humayo po kayong taglay ang kapayapaan upang ang Panginoon ay mahalin at paglingkuran. Salamat sa Diyos.